Nan padong. Kila. What's up mga maninay? It's me, Roxan. I'm back. So for today's video is kanang kuan guys. Kanang madtumi sa amo ang farm, farm. And then maglampas ko na mi, then ako siyang i-vlog. So kuan na lang update mo pag maabot na mi. A few moments later. Dayon. Ang dala na mo diri guys is super kabati. What's guys, so muna mong face. Wag kaming ligo. Ginagawa mo. Ang tanong mo. Okay. Sabi ka sakit guys, kay batuon ka. Okay. Sige na mo fags. Ipapamp. Uy, kaya na fags. Buyers. Ipabak. Okay. Ginagawa mo. Guys, dahil so nanagan mo kinadlok mo eh. Kita dito. Ito siya tar? Misan batuon gagi. Tar daw? A few moments later. So, we are here na sa amuang maisan. Pakita tamo sa paglampas. How to lampas lang. Ouch. Try. Mo ni guys. Ouch. Hindi ko na oh. Say dire. Hindi na. Okay. Ito pa dahil Tuturuan ko po kayo. kung paano maglampas. Paano maglampas daw? Chang! Ouch! Siya makita guys. So, ito siyang ganan. Sakit din. Oh my god. Gabi ka sakit to kayo. Nakuan ego. Oh shit. Ba't kaya hon? God.
Oh, gamay na kayo siya. Gamay na kayo dyan ang nasamad, bro. Lagyan kayo mga kasang tubo. Ngito sa sagot, guys. So, bayabas siya. Ako siya ikuan kayo. Gabi dyan siya dugo ay. Gabi kasakit. Ito siyang anak-naon. Yan, pagruman. Tambala siya sa mga samad-samad. Gabi ka ngul-ngul, guys. Just wait. Sabi siya kangul-ngul, guys. Nasamad siya sa yung ano yan, pagpunit na ko. Samad ka. Pagpunit na ko eh. Pagpunit. Kaya nga ano ay. Recap dos. Oh my god, tabang. Hindi mo mang dugo do. Aha. Nag-uyab na dito sila. Ha? And then, what's the problem on that? Kailangan siyang pikitan guys, kaya grabe kasakit. A few moments later. So guys, mauna lang din ni siya last. Para mahuman na din yan. Para yung sister, kaya human naman din ang side. Dari na po ta. Ginagawa mo. So what? A few moments later. So, nahuman naman siya, no? And then, thank you for watching and I hope you like it. Then, sa dilikhan, okay ra. Ano magtanaw? Bye-bye. Then, don't forget to subscribe and click the notification bell Oh, for more updates and share, like, bye-bye. Comment. Bye-bye and God bless.